Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Hindi po ako tanggap ng pamilya ng girlfriend ko. Isang feel-good morning po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa tulad kong gumigising po ng maaga para abangan ang programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Joselito. Pwede rin Jose. Pwede rin Lito. Isang simpleng mamamayan mula sa lungsod ng Quezon. Nagbabay and sell po ako ng kotse. Bibili ako ng isa, benta ko. Bili ako ng panibago, ibebenta ko. Small time lang, kumbaga, Uncle Dagol at Tita Tanya. Katamtaman lang po ang aking kagwapuhan, pero malakas ang sex appeal. Masarap ganon. Ganun ba yun? Di man kami mayaman pero nakapag-aral po ako sa private school. At dito ko po nakilala si Georgina. Mayaman po ang pamilya nila. At may mga kapatid na rin po siyang nasa Amerika. Di ko po lubos akalain na magkakagusto siya sa akin kahit ganito lang ako. Dahil doon niligawan ko po siya at naging kami. Subalit doon na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Babe, baka nakakahiya naman dito. Pamilya mo. Sure ka ba? Sasama mo ko dito? Oo naman. Ano ka ba? Hindi nakakahiya. Magpakalalaki ka. Kaya mo yan. Kami talaga mga kumpanyero. Darling, happy birthday. I love you. Thank you. Thank you so much, my darling. So, how's our visitors? Hi, Daddy. Hi, Mommy. Oh, yes, Daddy. my dear, beautiful daughter. Yes, Daddy. Daddy, I want you to meet po my suitor, my manliligaw. This is Joselito. Suitor? Mommy, this is my suitor po. Manliligaw po si Joselito. Joselito, please meet my parents. Hello po, tito, tita. Tita, happy birthday po. Thank you so much. I have something for you. Ano yan? Ano po? Yaya? Yaya? Ay, ano ba ako
Yaya. Analita. Yaya. Yes, madam! Ano po yan, Itong ma'am? manliligaw Longganisa galing pong Ilocos. Bigay ni Uncle Kaya pala Ariel hindi ko. maganda ang amoy. Georgina, ano ba naman tong manliligaw mo? Bakit may dalang longganisa? Ma, sincere po ang pagbibigay niya sa'yo. Galing pa po sa probinsya nila yan. Mahal po yan. Hindi Anak. ko kailangan ng sariwang karne dito sa birthday ko. Nangangamoy. Yaya, pakikuha yung longganisa. Ma'am, pwede lutuin ko na lang to. Sayang to, baka mapanis. Sige, pakiano. Okay. Joselito, sana hindi ka nagdadala dito ng mga sariwang karne. Hindi naman to palengke. Anong klaseng regalo yan? Pasensya na po kasi nalaman ko po kay Georgina na mahilig po kayo sa longganisa. Kaya yun po naisip kong dalhin. Alam mo, iho, birthday kasi ito. Pakilala mo sa mga tiyuhin mo. Magandang araw. Tito Bong, ito po si Joselito, manliligaw ko po. Hello po. Masipag po ito si Joselito. Hello po. Opo. Anong trabaho mo? What's your work? Ano po ako, isa po akong magbabayan sell lang po ako ng sasakyan. Huwag Yung mo lagyan ng lang. Dapat confident ka. babayan sell po ako ng sasakyan. Yan. Ganun ba? Magkano bang kitaan dyan? Tito! Kasi Tito! Sa negosyo ko Bakit kasi... dito ka nagtatanong ng ano? O bakit? Masama ba yun? Di ba, kuya? Oo naman. Anong masama doon? Alam mo naman yung tito mo na mayaman din to tulad natin. Kasi sa business ko, if you don't mind, nag-aangkat ako ng mga hipon. Mayaman ako kumikita ko ng mga 300,000. Buwan-buwan ba yan, tol? No, 300,000 a day. Ganun ako kayaman. Dito, pasensya ka na. Kasi mayayaman talaga yung pamilya ko Kaya ganyan sila magsalita. Ako nga po pala yung tita/tito ni Georgina. Ito, Georgina, galing pang Amerika to. Georgina, who's this? Hello po. Georgina, Joselito pero po. sa suot pa lang nito, alam mo kung peperahan ka lang nito, Georgina. Tito Kim, huwag naman ba kayo magsalita ng ganyan sa birthday ng mama ko? Tsaka bisita po natin si Joselito. Joselito, saan yes ka po. kumakain pag kumakain ka sa labas? Minsan po, depende pag may deal ako ng sasakyan, pag saan po kayo nabutan ng gutom, minsan sa turo-turo, sa pisngihan. Minsan What's turo-turo, Georgina? Ano po yung social po yun dito sa Pilipinas? Di ba, Joselito? Hindi, yung sa kanto lang, yung may mga barbecue. Kasi mahilig po ako kumain ng ganyan Sabit agad. Bong. Joselito. Yes po. Magkano laman mo ngayon sa wallet? Magkano pera mo ngayon? Labasan tayo ng wallet trade tayo ngayon. Kung magkano laman ng wallet natin? Bong, mauna ka. Mauna ka, Bong, muna. Ang mga mayayaman walang wallet yan. Nakaguma yung pera ko Oo nga pala. Ganun naman Nasa patingin. Ay, oo nga. Bundle. Parang, Nakaguma. parang illegal yan Huwag ka na maingay. yung ikaw, pera ko Joselito. sa 800 na lang, may magpapagas pa ako sa kotse. Georgina, what's happening Ano to bang you? kotse nito? Anong kotse nito? Anong kotse mo ba? Corolla na big body. Ibebenta ko rin kasi nagbabayan sell, binibili ko. Georgina, what's happening to you? Anong dinadala mo dito sa family gathering natin? Tito Kim, kasi manliligaw po siya, pero mabait po siya na tao. Huwag naman po kayong... pasensya ka na sa mga kamag-anak ko, sa mga tito ko Ay, okay lang. Mukhang peperahan ka lang yan di ba, Joselito? Ha? Ay. Anong magiging ambag mo sa pamilya namin? Lahat kami dito, mayayaman. Tsaka mga big time business owners kami. Sakto yan. Buti na magkaalaman tayo dito. Kasi Saan ka sumasakay? Bukod sa kotse mo. May mga properties kami. Minsan pag ako commute na lang ako, may naman Nagko-commute? Tama ba? Did I hear yes? Opo, minsan angkas ganun. Georgina, ba't nagdala ka ng hampas lupa dito at saka patay gutom? Hindi yan namas lupa. Slap Sowell. English Social tayo. Stop so well. Tama na. Pakainin mo na yung bisita mo. Baka wala pang kain yan. Mukhang
Patay gutom yan. Grabe naman po kayo. Joselito, pasensya ka na sa... Daling. Ay, kasi pag nagdumagdag ba ako ng salita, lalo makakawawa yan. Pero Georgina, ngayon palang binabalaan ka namin. Mukhang peperahan ka lang yan. Joselito, pasensya ka na. Sige, busog na ako eh. Ano na lang. Oy, kumain ka iho kasi wala to sa mga pisngihan, wala sa mga turo-turo. Kumain ka ng pagwa. Pragwa? Pagure. Ayun. Yung ano? Ubol-ubol ng pato? Pogra? Fogra. Frogwa? Pogra po yun. Pogra? Mamahalin kasi yan, iho. Yan ang mga pagkain ng mga mayaman. O, alam mo ba yun? Tsaka yung... steak, nag-i-steak ka ba? Joselito? Sige po, kung anong meron po. Ito Ay, pa hindi, yung itlog ng isda. Caviar. Caviar. How about anong luto ng steak paborito mo? Anong luto? Ano po hindi piniprito ko lang yan sa bahay. Ano? Bong, turuan mo. Dapat mga rare. Medium rare. Ayoko muna ng medium rare muna. Rare. Ayan. Sige. Sige. Pero baka hindi tanggap ito ng katawan mo. Paano ba to, Georgina? Hindi na ako kakain. Sige. Nasaktan po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, dahil harap-harapan po ang pamamahiya ng pamilya ni Georgina sa akin. Tinatanong magkano kita ko, anong sasakyan ko. Siguro sa isip-isip nila ay peperahan ko lang yung anak nila. At matigas ang mukha ko. Pero yung totoo po, yung panahon yun gusto ko nang mag-left the earth. Kasi hiyang-hiya na po ako eh. Alam ni Georgina na nasaktan po ako, kaya pinalagpas niya muna ang init ng sitwasyon bago niya ako kinausap. Joselito. Maliligaw Joselito, sana naintindihan mo ko. Kasi mo naman yung pamilya ko. Paano pag pinakilala pa kitang boyfriend kita? O anong diferensya dun? Kung pinakilala mo kong boyfriend, pinakilala mo maliligaw, ganun pa rin sasabihin nila sa akin. Mas matindi ang gagawin nila sa'yo, Joselito. May mas matindi pa dun. Intindihin mo ko, oo, ganun sila. Pero ako na ngayon humihingi ng dispensa. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Hindi ko gusto mangyari yun. Pasensya ka na, Joselito. Tingnan mo naman. Kahit alam kong gagawin nila sa'yo, i-interrogate, tatanungin ka nila paulit-ulit kung anong trabaho mo, dinala pa rin kita. Hindi mo ba na-appreciate yun? Pero bilang manliligaw, hindi bilang boyfriend. Kasi kinakahiya mo ako. Dahil lang ba, ano lang ako, pipitsuging buy and seller, bumibili lang ng lumang sasakyan, papatungan lang ng kaunti, bibenta, bili ulit ng lumang sasakyan. Ganun lang, small time lang ako eh. Huwag mong ganyan yung sarili mo. Hindi. Kasi nga yung pamilya ko, kilala ko sila. Kilala ko sila na mamaliit sila ng mga lalaking nanliligaw sa akin. Pasensya ka na, pero ginawa ko yung best ko para, kita mo naman. Pasensya ka na, Joselito. Hindi ko na alam yung gagawin ko, sa totoo lang eh. Hiyang-hiya na ako para sa'yo eh. Hiyang-hiya na ako Pero sa anong kanila. ginawa mo? Ha? Di mo man lang ako dinipensahan doon, pati sa mga tiwin at tiyahin mo, pati sa mga pinsan mo. Lalo na sa magulang mo. Anong gagawin ko? Hindi lang naman sila ganun sa akin eh, pati sa mga pinsan ko ganun sila. Hindi lang ikaw, sana naman nakita mo yung effort ko. Ano nga effort mo doon? Napahiya na nga ako eh. So ano gusto mo? Tigil na lang natin to kasi... Joselito, mahal na mahal kita eh, Joselito. Pahiya ako eh. Pagkatao ko para akong... Joselito, mahal na mahal kita, kaya nga dinala kita dun eh. Pero eventually, papakilala din kita. Joselito, babawi ako. Please. Sorry. Pahiya ako eh. Sorry.
Hiyang-hiya ako eh. Ano? Hiyang-hiya ako. Mi, okay lang yan. Lakasan mo yung loob mo next Napahiya ako time. eh. Maging confident ka lang. Gustuhan ka rin nila. Pero in case di ka nila magustuhan, gusto naman kita eh. Kiss mo na. Sige na. Pag kinis kita, mawawala. Ay, hindi pa nawala. Isa pa. Nawala na. It's not that I want. Nangako po sa akin si Georgina, Uncle Dagol at Tita Tanya na babawi po siya. Dahil nga po napahiya ako sa harapan ng kanyang mga magulang at ng kanyang pamilya. Kaya hinarap po namin ulit ang kanyang mga magulang. Si Joselito po ulit at gusto ko sabihin sa inyo na boyfriend ko na po siya. 1, 2, 3. What? English eh. English pala. Mayaman tayo eh. Sige. 1, 2, 3. What? What's that shit? Hoy, bunganga mo ma. Mayos ka. What the hell? What the hell? What the hell? 1, 2, 3. What the hell? Ano ba unahin ko, hell? Mawalang galala po, tito, tita, sir, ma'am, pero Joselito, go. mahal ko po si Georgina at tandaan. Opo, ma. Opo pa, mahal niya ako pa. Naririnig niya naman, di ba? Hindi ako bingi. Narinig ko. Pakinggan niyo naman po. Narinig ko na kayo. Palit ulit. Joselito, continue. Mahal ko po si Georgina at handa ko pong ipaglaban at ipagtanggol kung anumang meron kami. Kasi Anong ipaglalaban mo? Ano ipapakain mo sa anak namin, ha? Oo nga. Pares? Ha? Papakainin mo ba ng kalawang ng sasakyan mo na Kaya binibinta nga, mo? basta naka-Toyota Corolla, babaero eh. Ganun. Kaya nga bininta ko yung Corolla ko eh. Hindi na ba Honda Civic yun? Iba na Tsaka ba? Honda Civic, number 2. Nauna Honda Civic. Corolla Ayan, pangalawa. tama. Oh. Ano, yan na yung papakain mo? hindi naman po sa ganun, pero Joselito, maging confident ka. Huwag ka Ma! kahit small time po yung negosyo ko, ako naman po yung amo doon at saka Tama po. kaya ko pong buhayin si Georgina kahit small time lang po Tama yung... po. Tsaka nagsisimula pa lang po si Joselito, ma pa. Bigyan naman natin siya ng chance. Ma! Baka gusto lang nito ng mana. Kasi Ay, oo alam nga. niya marami tayong properties. Siyempre, pag naging kayo yung magiging conjugal properties, yung mga lupain mo ay mapupunta dyan. Joselito! Kahit po, lagyan nyo ng agreement po yan. Wala pong problema sa akin. Ang sa akin po, si Georgina, mahal na mahal ko po yung anak nyo. Ayaw pa rin namin, di ba? Kanor? Ay, alam mo darling, ikaw Georgina, kung sumunod ka lang sa mga kapatid mo sa Amerika, hayahin ang buhay mo doon. Pahayo ko po! Ay nako, hindi ako papayag lang papunta ka sa patay gutom na ito. Ma, hindi po patay gutom si Joselito. Ma! Ano siya, patay busog? Patay busog, ha? Ano? Patay na patay. Basta ako po, mahal na Hindi niya mahal. tinawanan yung joke ko. Patay na patay. Oo nga pala, Dan. Ang galing-galing mo talaga, darling. Namatay yung joke ko. Kasi patay na nga eh. May patay na buhay. Dahil dyan, idadaling ka namin sa Amerika. Ma pa, dahil ganyan po kayo sa amin, magpapakasal na po kami sa ayaw nyo sa gusto. 1, 2, 3. What? What the hell? What the heck? Pakasalan ko po yung anak nyo. Baka papakasal kami. Totoo ba yan? Mahal, Georgina? Joselito, huwag na natin silang pakinggan. Ay, bastos kang bata ka. Ma, ako na po Sorry, Ma, ako na po magdidesisyon. Magpapakasal po kami sa ayaw at gusto nyo.
Mahal ko po si Joselito! Opo, mahal ko rin si Georgina. Diyos ko, ang dibdib ko, Kanor. Ang dibdib ko. Patingin ang dibdib mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!